So I am back with the part 2 of the tutorial number 2 about trigonometric function derivation. So ito naman, medyo complicated na itong problem na to. May fraction din. So, actually complicated na rin yung una nating ginawa para rin masanay tayo sa pag-a-analyze. Anyways, lahat ng ito ay gawa-gawa kong problem and feel ko naman masasagutan natin as long as tama yung proseso natin. So, mag-comment na lang kayo kung may mali akong nagawa. So, y is equal to 1 minus cosine squared x all over cotangent x. So, hindi pa natin siya madederive agad kasi sobrang haba ng ating magiging derived form. Mahirap pa tayo mag-simplify. So, ang ating unang-unang gawin is simplify. Y is equal to. Explain muna ulit. Na konti. Bibilisan ko na kasi nakapag-explain na ako ng mabagal kanina. So, 1 minus cosine squared x. Isipin niyo muna kung paano to mapapasimple. Since may square siya, maisip niyo agad Pythagorean identity. Tingin tayo sa mga triangle. Oops, may kulang na number 1. So, sine, cosine, 1. Sulat natin yung Pythagorean identity na yan. Sine squared plus cosine squared equals 1. Ngayon, paano siya magiging kaitsura nito? Transpose natin yung cosine squared. Sine squared equals 1 minus cosine squared. So, meaning, pares na siya. Magiging sine, oops. Nalilito na sa aking pinagagagawa. Sine squared x all over cotangent x. Na-simplify natin numerator, try naman natin i-simplify denominator. Cotangent. Cotangent equals cosecant at cosecant over secant. Malayo. Cosecant, cotangent. Cosecant times cosine. Malayo din. Product identity. Gawin naman natin reciprocal. Kapag ni-reciprocal natin, ang mangyayari, so, ni-reciprocal natin, makikita natin ng tangent. 1 over tangent. Tangent, masisimplify pa natin, may sine dito, secant, at secant. Naubusan na ako ng boses. Paano na bukas tutorial? Mamaya ako inom na tubig. Y is equal to sine squared x reciprocal identity 1 over tangent. Ang katisat lalamunan set. Kikita natin, meron tayong complex fraction. Hindi naman siya dapat complex na isolve sa inyo. So, dapat may idea na kayo na reciprocal ng denominator ang i-multiply sa numerator. Sine squared x times tan x over 1. Nangyari, simplify natin yan. Y is equal to x tan x. Pwede na kayong mag-simplify dyan. Pero, pwede pa hindi natin naman i-simplify yan. Pero kung tutusin, kung tutusin, mahirapan tayo kung ating gagamitin is quotient, magiging sine over cosine. So, hindi naman natin makakancel yung sine squared x. Next is, pwede nating i-simplify ang tangent, sine times secant. Magiging sine cube at saka sine cube. Ano nga kasama na? Secant. Sine cube at saka secant. Pwede. Pero sa tingin nyo, ano ba yung mas madali? Pwede na naman tayo mag-derive ng ganyan eh. Parehas lang magiging sagot. Well, tingnan natin kung magiging parehas ang sagot. So, pwede rin sa maging y
Ang sakit na lang ang lalamunan ko. Cube x secant. Bakit naging ganyan? Kasi, nangyari, sine squared x, ang tangent, magta-transform ang tangent, product rule, sine x, at saka secant x. So, pinaghalo natin tong dalawa, nangyari, sine cube x, secant x. Pwede natin i-rewrite as, dito muna tayo sa first, y equals sine x squared tan x. Then, tumingin na lang kayo sa formula kung anong ating gagamitin. Unang-una, may power siya. So, power rule ang gagamitin natin dito. Pangalawa, sila ay product. Sila ay factors, meaning product rule din. Unahin muna natin yung pagiging product rule niya. Yan ay ito. UdV plus VdU. UV. U sine x squared derivative of V. Interesting kasi mag-a-apply naman tayo ng derivative of a tangent. Sec squared U, sec squared U. Tapos derivative of U. So, sec squared U, derivative U, mangyayari dito sa tangent. Secant squared, ang U mo ay x, derivative of x, which is equal to 1, kaya kahit hindi na natin isulat, plus V, derivative of U. So, derivative of U, apply naman natin yung power rule. Derivative number 7. At kapag derivative of a number, of an polynomial or binomial raised to a power is equal to nu and raised to n minus 1 derivative of u. Magiging 2n u yung sin x tapos derivative of sin x tapos raised to 2 minus 1 which is 1, huwag na natin isulat, then derivative ng u which is yung sin x. Then titingnan naman tayo kung paano natin i-derive yung sin x. Derivative of a sine maging cos u derivative of u. So, lagay na natin yan dito. Cos u cosine x derivative of u which is x. Derivative of x is 1. Huwag na natin isulat. Then, simplify. Oh, haba naman na rin. Secant squared x plus tan 2 tangent x sin x cosine x. Interesting kasi pwede nating siyang i-simplify pa. So, super haba talaga nitong solution na to. Ito, pwede natin tong baguhin as masanay talaga ako na sin squared x na lang. Isip na naman tayo. Gamit yon. Tangent is equal to sine over cosine. Y is equal to. Diba? Dito na i-explain. Tangent is equal to sine over cosine. Quotient identity. Secant squared x plus 2. So, ang tangent, transform na natin sine x over cosine x
Sine x, cosine x. Cancel, cancel. Y is equal to sine squared at secant. May relationship ba sila? Wala masyado eh. Pero wag muna nating galawin yung sine squared. Secant, pwedeng galawin na natin. Ano sa tingin nyo? Pero, ano muna natin to? Simplify. Sine squared x secant. Itong ayoko sa Pascal ngayon. Puro something. Puro analyzation. Sine times sine is sine squared. Wala kang gagalawin sa x. Yun dapat ang tandain nyo. Kahit na x times x naman to, edi dapat x squared din. No. Dapat ang x mo. Ang angle mo ay nandyan, hindi nagbabago. So, mapapansin nyo dito, pwede na natin siyang i-GCF. Common factor? Sine squared x. So, sine squared x, nilabas natin siya sa secant squared x plus 2. Isipin nyo, identity, pero 2 siya. So, di siya pwede. Pwede natin siyang gawing plus 2, plus 1, plus 1, parang sa induction, pero plus siya. Ang secant kasi dito is equal sa, tawag doon, equal siya siya yung equal nung tan plus 1. So, meaning, ang value ng secant, ang value, pwedeng gawin natin ang secant squared x, gawin nating tan squared minus 1. Wow! Ito talaga yung mga oras na ako'y nakakapag-isip. Bobo-bobo ko dito eh. So, secant squared is equal to tan squared x plus 1 plus 2. So, ang mangyayari dyan, y is equal to sine squared x times tangent squared x plus 1 plus 2. Parang pinalala pa natin lalo eh. Tan squared x plus 3. Actually, akala ko malapit na. Yun pala, lumayo pa. Well, actually, pwede, kung ako ang teacher, tatanggapin ko na to. Or kahit hanggang dito man lang sa na-GCF na. Ayos na yan. Pero hindi eh. Tingnan pa natin. Cosecant, sine. Ano pwedeng gawin sa sine? Sine squared equals 1 minus cosine squared. Malayo. Secant. 1 over cosine. Layo rin. Tangent, sine over cosine. Mas lalo tayong lalayo. So, probably, ayos na ako dun sa secant squared x plus 2. Or kung na-simplify nyo pa, pwede na rin to. So, tandaan natin tong mga sagot natin ito. Kasi, try naman natin dun sa kabila. Wait lang. Pwede lang yun dito, no? Try natin kung parehas nga ba magiging sagot nila. So, dito ko na rin siya isusulat, Sine cube x secant x. Pwede siyang sine x raised to 3 secretary. Secant x. So, magiging u dv v du. U sine x cube derivative of v secant
x. Derivative of v. Ano ang derivative of a secant? Sec u tan u du. So, sec... Oh? Ba't sec ulit? Sec x tan x. Derivative of x is equal to 1. Plus, yung ating sunod, v tan x. Joke, hindi pala to. Mali ako natingin. V sec x. Then, derivative of u. Power rule. So, 3 n u raised to n minus 1 derivative of u. N u raised to n minus 1. So, 3 minus 1 is equal to 2. Derivative of u. Derivative of sine x. Ito, u mo, sine x. Titingin kaya dito sa sa formula, sine x ay cosine, tama ba? Cosine u. Derivative of u. Oo. So, cosine x. Derivative of x equal to 1. Huwag na natin isulat. Simplify pa natin. Sine x cube secant x tan x plus secant x. Ito ay 3 secant x sine x squared cosine x. So, feel ko malayo yung ating kalalabasin dito. Pero anyways, magtiwala na lang tayo. Try natin ilabas na yung sine x squared. Magiging, sine x squared. Ito ay through the use of GCF. Common, ito ang laging nakalilituan ng karamihan kapag nag-GCF. Laging yung namamagitan sa kanila, yung nagdi-divide sa kanilang dalawa. Anong common sa first term at sa second term? Para silang may sign. So, ngayon, ilalabas mo yung sin x. So, since ito yung pinakamataas, sin x squared, pinakamababa, sin x squared, then may sin x cube pa kaya tayo dito. Edi yan, sin x squared. Then, ang nandun sa sunod na parenthesis is, natagtag na natin yung sin x squared or na-divide na natin each term ng sin x squared. So, sin x cube divided by sin x squared, sin x. Tapos, secant x tan x plus 3 interesting kasi may 3 dito may 3 din dun sa ating kaninang sagot. Secant x, mawawala na yung sin x squared cosine x. Anong gagawin ko para mapaglapit sila? Kailangan may mawala dito. Secant. By the way, ang secant, pwede nating ilabas. Secant. Okay, nakakaano to kakauta. Secant x. Tapos sine. Or what if tumingin muna tayo dito sa ating mahiwagang pentagon. So, secant, tangent, magkatabi sila. Ang secant at cosine. Oh! Secant, cosine. Secant is equal to 1 over cosine. So, kung ating, dito natin sa red ball pen na ilagay, explanation. Kung ito i-convert natin, magiging secant 1 over cosine x times cosine x. Cancel. Lahat ito ay equal to
1. So, meaning, dito sa part na to, magiging plus 3. Na lang. So, paano to magiging tan squared? Sine second. Sine second. Oh, sine second. Sine second. Magkatabi. Tangent is equal to sine times second. So, ito ay magiging tan x. Tan x. Then, we proceed to the answer. Sine x squared times tan, ang pangit ko magsulat, squared x plus 3, which is equal sa dito. So, thank you for watching. Nakakahiya ako dito. Hindi ako masyado mabilis mag-solve kasi nga, syempre, analysis, yun lang talaga ang kailangan mo dito sa trigonometric function derivation. Puro analysis. Guys, kayang-kayang yung ipasa itong semis or even finals na to. Kahit may mga differential na tayo, kayang-kaya nga yan. Kasi, sabi talaga ng daddy ko, wait lang, sa bagay, simple daw, nasa basic calculus pa lang tayo. So, parang ito pala yung basic ng calculus. Paano pa kaya kung calculus? Anyways, marami pa tayong matututunan. So, tiwala lang sa sarili and makakapasa tayo. Goodbye.